naman ang gagawin natin ngayon ay ang pesto. Ito ngayon yung pinaka bida, kumbaga, no? Diba? Kasi ang pesto ay talaga namang ang ginagamit dyan ay yung fresh basil leaves, no? Gagawa tayo ng sauce para sa mga spaghetti o kaya pwedeng palaman din sa bread, no? This is good for everyone, even the children. Mga apo ko gustong-gusto rin ito. At ito, paborito ng family namin. Ang ginagawa ko. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng pesto. Okay, oh? Siyempre, ang kailangan natin ay at least mga 2 to 3 cups na fresh basil leaves. Then, 6 cloves garlic. Then we have toasted peanuts or pine nuts. Any kind of nuts can do. Pero ngayon, ang gagamitin natin ay ang peanut, no? At least 1/2 cup. And then, we have also grated cheese, 1/2 cup. Then, we also have salt, a pinch of salt, or sabihin nyo na, 1 teaspoon of salt, and 2 tablespoons of sugar. And then, of course, the olive oil na mga 2 cups. Okay? Ito yung olive oil. And then, lagyan din natin ng parmesan para bongga, di ba? Then, mamaya naman, sa paggawa, gagawa muna tayo ng pesto. And then, kikita ko rin sa inyo kung paano ako gumawa ng version ko, no? Ng pesto na may, pasta na may pesto, I mean, yon. Okay? Maliwanag ba? Ayan na. Gagawa tayo ng pesto. Ngayon, pakikita ko sa inyo paano ako mag-mix. Ito yung mixer actually ng juicer ito. Pero kasi pinong-pino ang paggawa. Pag nilagay dito, pinong-pino. Lagay na natin itong leaves, no? Ng basil leaves. Ayan. At least mga a handful of it. Okay? Okay, and then, lagay na natin itong 6 cloves garlic o 2 cloves muna or ano, kasi by portion maliit lang yung ating food processor. Then we also have to mix yung peanuts. Yan, sama-sama na yan. And then the cheese. Okay, grated cheese. Lagay natin portion din. And of course, salt, pinch of salt, and sugar. Yan. So, at least a tablespoon of sugar. And then, lalagyan na natin ng etong olive oil. Itong olive oil na nabili ko, ay yung ordinary lang, na hindi masyadong mamahalin, para ma-affordable. No? Then, we also add some parmesan cheese. Pag meron, optional lang to, no? Kung wala naman, okay lang din. Makakagawa pa rin tayo ng pesto. Let's add a needle more. Yan. Olive oil. Then, okay. Now, we're gonna mix it using the food processor. Pinong-pino, no? Yan. Okay. To a container. At ito, pwede na nating ilagay sa noodles. Pero ako, may version ako ng pesto. Spaghetti with pesto. Ayan, no? At ito, pwede nang palaman din sa tinapay. At ipapakita ko yan mamaya sa inyo. Yun. Diba, pinong-pino siya? Yan. Halos hindi nga malalasahan ng mga kids ninyo eh. Pero napakasustansya pala ng kanilang kinakain. No? Okay. Gagawin ko yung version na
aking version, paggawa ng pesto, no? At nagawa na natin kanina itong pesto. So, magpapakita ko ngayon kung ano yung mga ingredients para sa uh, tuna basil pasta. Ito yung gamit ko, no? Yung century tuna, no? Mga 135 ml yan. And then, may cheddar cheese. Of course, gagamit tayo ng ating pesto. Itong basil leaves. Tapos, tomatoes. White onion. O pwede rin ng red onion. No? One large onion lang yan. And of course, yung garlic. Gusto ko maraming garlic, no? Kasi mas talagang lumalabas ang flavor. And then, butter. And salt and pepper to taste. And of course, itong ating olive oil na gagamitin natin. Talagang very nutritious siya. At safe na safe. Even yung mga bata ay talagang ma-enjoy nilang kumain ito. Okay, let's start. Ito na yung ating oven. Sorry. Kettle natin. Just a little drizzle lang. Yan. Okay. And then, yung ating butter. Ito. You can also use margarine. Kung walang butter. Lagay na natin ang yan. Garlic. Yung una ko yan. Isama. Look at that.
Yung pesto yung na-prepare natin kanina. Ito actually ay na-mix na. Yung iba, mas gusto nila, they prefer na ito lang ang kanilang ilalagay. At ayun na, lalagyan na lang ng parmesan cheese. Ayan. At yun na, no? Wala nang iba pang mga ingredients na katulad ng ginawa ko. Yung itong additional na mga ingredients. Kukunin ko na to, sasalin ko na rito. There you go. Salin na lang natin. Yan. Okay. Pareho din naman eh. Salin na lang ganyan, oh, para mabilis, diba? Okay. That's enough. Balik ko na muna ito dyan. And then, mix na natin ganyan. Wow. Tingnan nyo, ganda ng color niya. Napaka-nutritious nito. Especially, may tuna at olive oil. At saka tomatoes. At, of course, yung ating basil leaf. Or basil leaves na ating ginamit. Wow! Alam niyo po, sarap-sarap ang bango-bango. Napakaganda pa ng kulay. And it is very easy to prepare. No? Yan, no? Look at that. Ngayon, pwede na tayo mag-plating. Nasa sa inyo kung gusto niyo pang dagdagan ng ako, gusto pang dagdagan ito eh. Itong ating basil. Okay. Wow. Mag-plating na tayo. Salin na natin ito sa isang plate para makain. Masintensyahan natin. Tabi muna natin yan. Okay. Here. Ayan ating basil. Pesto. Ganyan na. Okay. Oh! Wow! Napakasarap niya. Oh. Natin yung mga tomatoes. Ayan. Look at that. Ako, napakamalasa niya. Ito, pwede na kayo gumawa sa sarili ng mga tahanan. Lagyan naman natin na pesto, wow. Ito na, tikman na natin ang ating ginawang pasta. Ang sarap-sarap talaga. Ayan, dito kayo. Matikman nyo rin. Ang inyong... Masarap siyempre pag pesto. Ayan na, kumakain na sila kasi naluto ko na, nagawa ko na kanina. Kudos po sa nagluto, talagang tamang-tama. Wow naman. Kumbaga sa sasakyan, may bite. Wow! Thank you! May bite siya. Laga na kayo ng basil.